Yes guys, unboxing tayo ng Whirlpool washing machine na sira na yung washing machine kong automatic, so manual naman ang binili ko. Ito, para madaling, pag manual madali lang yung piyesa, saka mura lang. So guys, yung kapapalit ko lang ng yung PCB na control board, no. Yan, gumana naman, mga 3 linggo lang yata, hindi umabot na 1 buwan yung pinaka-board. Bumigay na kagad. Nauna, ayaw mag-spin, ang natira ayaw mag-drain, natira lang wash. So hanggang ngayon may tubig pa ito, hindi ko pa naasikaso. Kabibili lang ng parts at saka maingay na rin yung pinaka-bearing niya. So bago mo pag nagpalit ka ng bearing, kasama na yung mga water seal saka yung niya palit. So kompleto pagpapalitan mo, pinaka-mechanism niya, yung pinaka-gear niya, yung gearbox niya, meron siyang isang set na sa 1,500 o 700. Plus control board nasa 600, nagastos ka ng mga 2,000 plus. So dito na muna tayo sa manual muna. Yan guys, tingnan natin. Ito natin, unbox natin. Back to manual tayo.
Yan, testing. Kaya na yan. Yan naman siya, 6.5 kg na maliit. So, natin yung adapter niya. So guys, lagayin natin yung pa.